Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na! Click the like and notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. So for today's video, we will make cassava cake using cassava flour. Ito nga pala ay very soft and creamy. Kahit ilagay mo siya sa ref, soft pa rin siya. First, i-grease muna natin yung ating pan ng butter or melted butter para hindi dumikit yung ating cassava. Okay. Kunti lang. Then, set aside. Ito ang ating mga ingredients. 2 cups cassava flour, 115 grams of unsalted butter. Melted siya. Yan. Lagay natin. Haluin. Yan. Then, ilagay natin yung ating dalawang egg. Whole egg. Okay. Then, ilagay natin yung ating fresh milk. 150 ml of fresh milk or evaporated milk. Sunod, ilagay natin yung ating coconut milk. 200 ml coconut milk. Okay. Next naman ay ang ating condensed milk. Yan, condensed siya. Lagay natin. 160 grams condensed milk. Yan. Ayan guys, pagkatapos natin haluin, ilagay na natin yung ating cassava mixture. And then, after nito, gagawa tayo ng yung toppings niya. Masyadong mabigat ang aking bowl. Ito na yung ating cassava mixture na ready to bake. Ayan siya guys. Okay. Habang tayo guys ay naghihintay na maluto ang ating cassava cake. So gagawa tayo ng toppings. So anyway, yung temperature ng ating oven is 180 centigrade, and then
30 to 35 minutes po. Ito yung ating ingredients para sa toppings. 200 ml coconut milk, or you can use also fresh milk or evaporated milk. And then 150 ml ng condensed. So, ang ginagawa ko guys, paghahaluin ko siya, and then i-cook ko siya ng few minutes in medium fire para mag-thicken siya. So, eto na yung ating pinaghalong coconut milk at condensed milk. So, lulutuin natin siya guys until thickened. So guys, kapag ganito naka-thickened ang inyong pinaghalong condensed milk and coconut milk, pwede na siya. Ready na siya para ilagay natin sa top ng cassava. Okay. Ayan na guys. So, after 30 minutes, if you touch the surface, so solid na siya. And it's time to make, it's time to put the toppings. So, ibabrush natin siya para mas maganda. Okay. Ito na siya guys. Ilagay natin. Yan. Spread natin. Okay. Spread natin guys. So, masyadong creamy ito mamaya. So, ilagay ko na lahat kasi wala naman akong paglalagyan. Actually, guys, yung toppings na to, pwede siya, good siya for 2 set of this cassava cake. 2. So, masyado kasi siyang marami sa isa lang. Okay, guys, ito na siya. Ibabalik natin siya sa loob ng oven for 15 minutes or until medyo mag-brown na siya. Yan. So, here is our baked cassava cake. Yan na guys, luto na po siya and very creamy. Subukan nyo.
video na to when it's already cold. So, kahit malamig na siya, super lambot pa rin. So, kahit ilagay mo po ito sa ref, malambot pa rin yung kinalabasan niya. Thank you guys for watching my video. Please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Marami pa tayong lulutuin, guys. Bye-bye! Thank you guys for watching my videos. Thank you guys for watching my videos.